Welcome back sa ating channel. At today's video, maglilinis ako ng gutter kasi as you can see, ang dami-daming dahon na naipon doon sa may gutter. Kaya ang daming lamok dito sa amin kasi yung mga dahon na nandun sa may gutter. So, tanggalin natin yon para malinis at walang mosquito. Let's go!
Ayan guys, tapos na tayong maglinis ng gutter. Para wala nang mamuhay pang mosquito doon sa gutter kasi palaging na may tubig doon kasi everyday umuulan dito sa So, ayan. Thank you so much. Bye-bye.